Welcome back to our channel. It's me, Chelsea. Me, Lale. It's me, Leia. Ngayon araw, pag-aaral natin ang letrang E! Tara, simulan natin! Leia, anong letra ito? E! Kelly, ano ang tunog ng letrang E? E! Chelsea, nasaan ang malaking letrang E? Ito ang malaking E. Nasaan ang maliit na letrang E? Ito ang maliit na E. Wastong pagsulat ng letrang E. Malaking letrang E. Simula sa itaas, gumuhit ng linyang patayo at ng linyang pahiga. Mula naman sa gitna, gumuhit din ng linyang pahiga. At panghuli, mula sa ibaba, gumuhit muli ng linyang pahiga. Maliit na letrang E. Simula sa ibaba ng guhit na nasa gitna, gumuhit ng linyang pahiga. At ng linyang pakurba, paibaba. Mga salitang nagsisimula sa letrang E. E. Escoba. E. X. E. Empanada. E. Elepante. E. Estatwa. E. Ensaymada. Emosyon. Hélice. Aeroplano. Estudyante. Mga salitang nagsisimula sa letrang E. 1. Escoba. 2. X. 3. Empanada. 4. Elepante. 5. Estatwa. 6. Ensaymada. 7. Emosyon. 8. Hélice. 9. Eroplano. 10. Estudyante. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang E. Ano ang tunog